pinakabagong resort sa bayan ng Murcia na perfect para sa buong pamilya at buong barkada. Let's go! Tara na't samahan niyo ako sa napakagandang bayan ng Murcia at ating bibisitahin at i-explore ang pinakabagong resort dito. Alam niyo ba na sobrang lapit lang ng Murcia sa Bacolod? Travel time, more or less, 1 hour. After a cool and quick travel, nandito na tayo sa ating travel destination. Ngayong araw, ang ating travel destination ay ang pinakabagong mountain resort dito sa Murcia. Welcome to Tierra Silena. For only 50 peso entrance fee, ma-enjoy mo na at ma-explore ang napakagandang view ng Tierra Silena. At ang binayad mong 50 pesos, consumable pa yan guys. O diba? Sobrang sulit. Perfect place din ito para magnilay-nilay, manalangin at magpasalamat sa lahat ng biyayang pinagkaloob ng ating Poong May Kapal. Tiyak, mag-enjoy kayo sa presko at sariwang hangin at magandang tanawin dito sa resort na to. Perfect place ito para sa mga special events tulad ng birthday, family gatherings, reunion, team building, at kahit anong events pa yan. Dahil pwede nyong rentahan ang buong resort exclusively for only 10,000 pesos. Perfect place din ito para sa family and barkada outing. Ang maliit na kubo ay nagkakahalaga lamang ng 500 pesos. And 1,000 pesos naman ang rental ng malaking kubo. And for sure, mag-e-enjoy ang mga kids dito dahil merong swimming pool. Napaka-relaxing din tumambay dito sa kanilang fish pond at pinagmamasdan ko si kuya na nangangawil ng isda. Marami daw pantat dito guys. Sinugba na this. Masasarap na food and coffee? No worries. Dahil meron sila ditong restaurant. Must try daw ang kanilang seafood and breakfast bilao. Pati na rin ang kanilang coffee. Meron din silang function hall dito na perfect para sa mga party. At ang whole day rental nito ay only 5,500 pesos. O diba? Parang dibuko lang. Meron din silang mga catering packages kung gusto nyo ng hassle-free na party at kakain na lang kayo. Meron din ditong wishing well at pwede kang mag-wish na sana dumating na si Forever. O diba? Meron pang basketball and volleyball court para sa mga sporty mong kaibigan. Perfect place din para sa mga team building. And this is the dining area ng kanilang restaurant guys. Meron kang 360 degrees ng napakagandang view. Perfect place para mag-chill, magkape, mag-relax, at enjoy ang mga masasarap na food ng Tierra Silena. Presenting ang kanilang ipinagmamalaking seafood bilao. Sa dami ng food choices sa bilao na to, alam nyo ba na 899 pesos lang ito? And kasya siguro ito hanggang 5 katao. And this is their famous breakfast bilao. And 599 lang ito guys. Sobrang loaded at sulit na ito. At tsak, mabubusog kayo dito. At marami pang mga masasarap na food sa kanilang menu. Burger, nachos, fries, at marami pang iba. Ready na kung magpa-Tierra Silena? And this is Destination till my next food and travel destination.